me, Jamila, and I'm already here in Ilocos. So this is my day 1 and I have a separate vlog regarding the requirements and paano yung biyahe papunta dito sa Ilocos. So ilang checkpoint ba yung dinaanan namin. So I'll just put the link on the description box, guys. So please watch it. And for today, ang agenda is pupunta kami ngayon sa Rural Health. Yun yata yung sinabi ni Mami kasi madaling araw na ako dumating dito sa Ilocos and sarado na siya, guys. So ang sinabi sa akin dun sa may border, maaga na lang ako pupunta sa Rural Health para isubmit itong returning residents admittance form. So ay maya sa Ilocos, oh my god, kakaiba yung simoy ng hangin dito, guys. Alam mo na probinsya talaga kasi pagdating namin dun sa may border, sariwang hangin, promise, ang lamig. Sabi ko, summer season, pero bakit ganito yung hangin? Ang lamig. So anyway, I'll update you later. I'm currently here at ROH. So isasubmit ko yung admittance form, guys. So ito yung last step pagka dumating ka dito sa Ilocos. So, sabi nila, I'm going to fill up a form. Tapos na lahat yung sa requirements ko as a returning resident of Ilocos Norte. So, yan, medyo mabilis lang na din naman yung process as long as kompleto yung requirements. Ayun, nakalimutan ko i-explain, guys, ano yung ginawa ko. Gina-fill outan ako ng form. So, yung form na yun, ilalagay mo lang din naman kung kailan ka nag-arrive, kailan ka nagbiyahe, kung may mga symptoms ka ng COVID and all of that stuff. Tapos, kailangan din nila yung PhilHealth number mo if ever na meron ka, guys. Tapos, keep nyo lang din yung negative result ng swab test ninyo. So, yun lang naman, mabilis lang talaga, guys. So, ito yung view na na-miss ko, guys. Ayan, yung mga bukid. There. Papanan tayo, ma? So guys, dinaanan namin yung lot ni na daddy. So sa kanila to. Ang laki, guys, oh. Pero look at that. Ang daming tae. Tae ng baka. So ngayon, naglalakad kami papunta kina Tita Tinjing kasi makikimerienda. So, hindi, manghihingi kami ng Inabel face mask. So ganito yung life dito sa Ilocos, guys. If wala kayong makain, pumunta sa mga bahay-bahay ng mga kaibigan. So we're supposed to visit Tita Tinjing, kaso as you can see, naka-lockdown sila, guys. So hindi kami makapasok dyan. So wala tayong merienda today, ma. So ikot na lang kami dito sa Robinsons and buy some groceries since wala akong makakain dito kasi hindi na-groceries si Mommy ng mga healthy stuff ko. Unhealthy kasi sila ni Daddy. Are you going to buy that for me, ma? Guys, nalitemp ako kasi it's already 800 oh. Half the price. So, na-influensyahan ko si Mommy to buy some healthy food and snack. So, ayan, guys. So, trying to be healthy